Ayan. So, hello everyone! So guys, tayo ay mag-mukbang ngayon ng mangga. Yes naman. Sabik na akong kain itong mangga. Ayan. Mangga with bagoong. So, ayan. Ang ating bagoong is, ayan, Baryo Fiesta. Naman. Ang sarap. Tatakam na ako. So, tayo ay, ayan, samahan niyo akong kumain. Super yummy. Yan o. Slight lang yung ano niya, anghang niya. Mas masarap to kung medyo anghang pa. Yan. Yan. Bagoong. Medyo maalat-alat. Baka magpagkasakit tayo sa bato. Parami yung kain natin. Medyo maalat-alat yung kanyang ano. Bata yung Baryo Fiesta. Ano to, parang famous siya. Halos maraming bumibili ng ganito. Kasi minsan made from the Philippines pa to eh. Philippines yata to. Ayan, mga unta. Kain kayo dyan. Mangga kaligam. Yan. Yung mangga ko ay. Bumasa lang muna. Yung mangga ko itong maasim, ay ano yung medyo, yung malaki yan yung mangga. Ang bang tawag dun sa mangga na yun? Yung parang ano, pa-oblong, yung parang ganun, yung, basta ang laki niya, kasi ganito siya. At ang laki ng mangga. Ayan. Panalo. Kaya pag naubos mo to, bundat yung dyan mo. Pero hindi siya maasim. Mas maganda to kung medyo maasim-asim yung mangga. Ayan ha. Umabara siya sa lamunan. Ang unta. Ang sarap. Medyo maalat yung bagoong. Magkasakit tayo sa bato. Ito, ang sarap. Ayan. Ano itong mangga? Pero hindi siya maasim. Pag naubos ko siguro itong mangga, nagbundot yung tiyan ko. Itong bagoong, pwede mo rin siyang pang-ulam sa kanin. Pwede rin siyang ipanghalo sa ano, pakbet. Ayun na ginamit namin sa ano, sa tilapiyang prito. Medyo umaanghang siya. Pero masarap ang Baryo Fiesta.
Hindi sponsor yung Baryo Fiesta guys ha. Take note lang, hindi sponsor yan. Sariling bili lang po yan. Baryo Fiesta, baka naman. Ayan. Baka naman, Baryo Fiesta. Magtambakan tayo ng bagoong. Nakakabusog tong mangga. Nakakatulog din ng uhog. Nakakatulog ng uhog yung bagong. Ay! Kasi medyo maanghang-anghang. Habang tumatagal, maano sa lamunan. Parang inuuhog na ako. Kain kayo dyan. Kain. Marami pa. Marami pa oh. Hindi ko makaya ubusin ito lahat. Dali samahan niyo ako kumain. Bundat na atong tiyan to. Pero obo. Nakakatulog ng uhog. Nakakatulog ng uhog yung ano bagoong. Sa una kasi hindi siya masyadong mangang, pero pag tagal-tagal na yan, makapit na siya. Pero obo. Nakakatulog ng uhog. Nakakatulog ng uhog yung ano bagoong. Sa una kasi hindi siya masyadong mangang, pero pag tagal-tagal na yan, makapit na siya. Pero obo. Nakakatulog ng uhog. Nakakatulog ng uhog yung ano bagoong. Sa una kasi hindi siya masyadong mangang, pero pag tagal-tagal na yan, makapit na siya. Nakarang buwan kasi ano, hanggang po ng mangga. Hindi kasi siya tigmangga. So, nakarang buwan hindi ko siya ang nag-iok. Ngayon lang. Kasi ako nag-iok, monthly. Kasi sayang ang pera. Sayang 100 pamasahe. Charot. Walang pera kasi. Pero dati talaga wala akong day off. 1 year. Bago pa lang ako dito sa Taiwan. 1 year ako walang day off. Kaya parang nakaka-aburido. Siyempre boring. Sobrang boring. Nasa apat na sulok ka lang ng bahay. Ngayon lang akong nakapag-explore ng ano. Habang tumatagal, lalo siyang sumasarap. Mamahagod yung anghang. Lalamunan. Fairness, nakakabusog. Yan. Pero dapat pag araw-arawin, baka magkasakit ka na sa bato.
Tago natin, baka naman. Hindi sponsor. Baryo Fiesta, baka naman. Baka makita mo yung vlog ko. Oo, baka naman, pinapromote ko na. Try lang. Yan. Ubus na. Baka pag-video ka. Nakakamusog mo ito. Promise. Ubus na ako. Nakakamusog. Mabit na lang. Pwede ba nang yara kayo? Ayun. Mabot ko yan. Ito yung kaya. Tapos na yung mangga. Alam ba ito? Ang mangga. Yan. Mangga doon. Then, yan. So, bigay sa chan. Yan, bigay sa chan. So, yan. Nakakaya tayo mangga. Sarap. So, nakakapag ano. Parang naisip ko palang maggalawin na eh. So, pag hinahin na yun. Gusto na ako na parang yung kain ko. Nakabusog. Bigay sa chan. Pwede ba nang yara kayo? Ayun. Mabot ko yan ito. Ito yung kaya. Tapos na yung mangga. Alam ba ito? Ang mangga. Yan. Mangga doon. Then, yan. So, bigay sa chan. Yan, bigay sa chan. So, yan. Nakakain tayo ng masarap. So, nakakapag ano, parang naisip ko palang maggalawin kasi. So, pag hinahin na yun. Gusto na ako na parang yung kain ko. So, yan. I hope you like this video. Don't forget to like, share, comment down below. And subscribe to the channel as official vlog. Thanks for watching, guys.